Bali ma'am, ano po, nandito po ako ma'am for clarification lang po. Ano po ma'am? Okay lang po ba kayo ma'am? Okay lang. Po? Okay lang. Okay lang naman po. Kasi po nandito po ako, siguro nabasa niyo naman na po yung letter. Lang po ulit ma'am, so napagkasunduan po natin na the end of the month, you will pay po 33,817 po. Para po yun sa utang ninyo sa Kamaligha. Kasi kung hindi po, again ma'am, we will file a case against you po. And that's tough on us. Okay po ma'am, clear po ba tayo? Meron ka po ba mga isabihin? Wala po ma'am. Kinabahan ka po kanina ma'am. Huwag po kayo mag-alala kasi kung makakabayad naman na po kayo, hindi naman na kami magpa-file ng case. Kunin ko lang ma'am yung natin, contract agreement na magbabayad po kayo sa katapusan. Ano po ma'am? We are back for a fun-filled day with the JFS Petals and Services. What's up, what's up? Kung ang hanap ninyo ay fun and surprises, just sit back and relax because the JFS Petals and Services is here to give you the quality service that you deserve in terms of fun and surprises. Siyempre, makakasama ninyo ulit ang inyong lingkod, your one and only Ate Mitch, your JFS Sweet Surprise Ambassadress. And syempre, join me as I share fun and surprises para sa inyong mga loved ones kahit sa amang parte pa yan ng universe. Kahit sa parte pa yan ng Bicolandia. And this afternoon, nandito kami sa napakagandang bayan ng Nabua, Camarines Sur para surprisahin ang isang napakaswerteng nanay na magse-celebrate ng kanyang birthday. And syempre, bago natin siya surprisahin, isa munang nakakashock na prank ang gagawin natin sa kanya. Ano kaya ang magiging reaction ni Mami at ano kaya ang magugustuhan niyang regalo namin sa kanya? Bago yan, let's take a look kung ano muna ang mga pack na pack at swak na surprises na ibibigay natin kay Mami. To the right, please! So mga ka-JFS, unahin na natin mamaya ay so-surprisahin siya ng ating surprise analysta na si Kuya Gab. And syempre, hindi lang yan dahil meron tayong card na babasahin dito mamaya para kay Mami. And also, the video messages. And syempre, meron din tayo ditong bubble balloons na may nakasulat na happy 50th birthday Mommy Lilibet. And also, ang napaka-special na cake na napaka-customized bingo cards ang ating team. Baka mahilig si Mami mag-bingo. And syempre naman, last but not the least, a bouquet of roses na merong tumataginting na 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. So those are our packages for this afternoon. More of the packages and more of our surprises if you continue to support us by liking our social media account. Don't forget to like us on Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. And syempre, i-like nyo na rin ang video na ito at i-share nyo na rin. Dahil baka malay nyo, kayo na ang nasa video dahil kayo na ang sasurpresahin namin. Because when we do surprises, we do it with love. We don't just credit, but we also captivate. Ano pang inaantay natin? Pumunta na tayo sa napakagandang bayan ng Nabua, Camarines Sur. I-JFS na yan! JFS. Kasalukuyan po kami nagbabayar ngayon all the way to, again, Nabua, Camarines Sur, okay?
And syempre kasama namin ang aming surprise haranista na si Kuya Gab at ang aming surprise assistant na si Ate Ning. At syempre mamaya bago natin surprisein si Mami, isa munang nakakashock na prank ang ating gagawin kay Mami. At sana effective ang ating prank syempre. So mga ka-JFS, huwag niyo pong kakaligtaan syempre na mag-subscribe sa aming YouTube channel account at i-like ang aming Facebook page and also like this video and also share niyo na rin po. Maraming salamat. See you later! JFS, maglalakad muna tayo kasi medyo nanat natin ang bahay ni Mami at papasok tayo dito sa mag-iskinita. Hi, hello ma'am. Good afternoon po. Ito po ba ang bahay ni Ma'am Lilibet Suliman? Yes po. May ano lang po ako ma'am. I am from Kamalig Bank po ma'am. I am the lending manager po na. So, pinapunta po ako dito ng aming manager, ma'am, to lend you a letter po. Meron po ditong letter, ma'am, for you. Bali ma'am, ano po, nandito po ako ma'am for clarification lang po. Ano po ma'am? Okay lang po ba kayo ma'am? Po? Okay lang. Okay lang. Kasi po nandito po ako, siguro nabasa niyo naman na po yung letter. Opo. Pero okay. Po? Nabasa sa bahay. Po? Hindi ko man nabasa sa maray. Hindi mo ito nabasa mo. Haliwan po ang mas ko. Wait lang. Okay ka lang po ma'am? Nandito po ako ma'am for a clarification lang po kasi since I am from the, I'm the lending manager po of the and pinapapunta po ako dito for this letter para po mabasa po ninyo. So, nandito po yung kasunduan. Bali, explain ko lang po ma'am para po clear tayo. Don't worry ma'am, hindi naman po ako nangangagat. Yeah, pinapatawa lang po kita ma'am. Kasi based from the letter po, kung hindi po ako nagkakamali po, is that you have an outstanding balance pa po sa aming bank, which is 33,000. Tama po ba ma'am? Yes po. 33,000 po siya, ma'am. Bali, hindi po kasi siya, ma'am, existing balance niyo pa po siya because of your agriculture loan in rice and corn, for rice and corn po. So, yun po, bali, huwag po kayo mag-alala kasi nire-remind ko lang naman po kayo, ma'am. Ano, ma'am? So, according to this letter po, ma'am, so this is a demand letter po na you have to pay the amount. Ano po, ma'am? So, Kamalig Bank po. Yes po. Ano kaya so utang na 2019 pa. Tapos so pinaka-ano niya, yan di man nakakabayad. Ano kaya ma'am, naghihintay ng paani ng palay pa. Okay po. So bali based from the ma'am, based from your daughter, sa anak mo po. So ito po yung utang from 2019 pa po. So if kung hindi po ito mababayaran, we will take necessary action po, ma'am. And alam niyo po kung ano po yung necessary action na yun, ma'am. Ang nagbayad na ba kadto ko? Kulang na di man ako. Actually po, ma'am, nagbayad na. Yes po. Nagbayad po, ma'am, kaya lang yung existing balance po before, hindi na po nabayaran, kaya nagkaroon po ng interest. Kaya po nag-total na po siya sa 33,000 pesos. 33,817 to be exact po. So siguro nabasa nyo naman po, ma'am, na this is a demand letter and failure po to comply sa aming demand letter, we will, file charges against you, Ma'am Lilibet Suliman. May nais po kayo, ma'am, sabihin? May nais ka po ba, ma'am, sabihin, ma'am? Paano po kaya natin ito, ma'am, mababayaran ngayon? Kasi galing pa po kami sa office. Actually po, na sana, lampas na ng alas 5, pero we tried our best po na to reach you kasi gusto naman po namin kayo na ma-inform, ma'am, about this matter. Yan na sa Hindi ko po kasi maintindihan. Opo. Pwede po ba ma'am Tagalog? Kasi from po ako, hindi ko po maintindihan. A few moments later. Kuman ako. At kung ma'am, we will file a case against you. Staff po, para labasan po ng case ninyo.
kapag hindi po natin na-settle ito sa katapusan. Meron po ba kayong naisabihin, ma'am? Para meron din po akong i-forward na message sa aking manager, ma'am. Alam na ka, Daraw ka mo. ipagkuha ko na ka, ipagkuha ko na ka sa ulo. Malay ka! Hindi mo na kami makan mababayad. Aalis kasi kami. Pupunta kami man sa ano. Saan mo kayo pupunta? Sa kambingan. Kambingan. Ngayon po. So, ganito na lang, ma'am. Para naman po hindi tayo kasi madedehado din po ako dito, ma'am. Kasi ako po yung if it's okay with you, ma'am, kung makakapag-pay ka po ng katapusan, you will file an agreement po. Pwede po ba yun, ma'am? Pupunta na lang po doon. Sige po, ma'am. Magpipirma na lang po tayo, ma'am, ng agreement na pupunta ka po sa office namin. Nandun po, ma'am, sa sasakyan, ma'am, yung ating agreement. Pwede po ba nating isama ka namin dun, ma'am? Tara na po, ma'am. Dapat hindi ko. Ulungan na ka. Walay ka mo. Ha? Maganda yung matihan na kakabayan. Wala man yung magkano na magluli ka. Tara na po. Si Lasur na ka. Clear ko lang po ulit, ma'am. So, napagkasunduan po natin na the end of the month, you will pay po 33,870 po. Para po yun sa ninyo sa Kamalika. Kasi kung hindi po, again, ma'am, we will file a case against you po. And that's tough on us. Okay po, ma'am. Clear po ba tayo? Meron ka po ba mga naisabihin? Wala po, ma'am. Kinabahan ka po kanina, ma'am. Huwag po kayo mag-alala kasi kung makakabayad naman na po kayo, hindi naman na kami magpa-file ng case. Kunin ko lang, ma'am, yung natin, contract agreement na magbabayad po kayo sa katapusan. Ano po, ma'am? Hello, Mami Lilibet! Kumusta po? Sorry na, ma'am. Alam niyo ba yung reaction niya kanina? Kinabahan talaga ako kay ma'am. Kasi sabi ko baka may sakit sa puso si ma'am. At dahil dyan, ma'am, dahil ngayon ay birthday mo, tama po ba? Opo, tama po. Hindi lang si Mami pala salita, pero kanina na ako talaga na-nervyos si Mami at naiiyak na si Mami. Yes! At dahil ngayon, ma'am, ikaw ay napaka-special at napakaganda ng iyong kwintas. Eto na, ma'am. Hawakan nyo na ang letter. Pero yan mga hindi totoo, mama. It's a prank! Hindi yan ang totoo. Ano ba yung totoo? At ang totoo talaga, ma'am, ay ikaw yung magiging beauty queen namin ngayong araw. Kaya naman meron kang napaka-special na sash. O, pasok mo po yung kamay niyo, ma'am. Yan! Wala ba kayo mga kamay? Palakpakan naman natin si ma'am. At ma'am, syempre, dahil napakaganda mo ngayong hapon, meron ka rin po dito napakagandang bubble balloons na may nakasulat na Happy 55th Birthday, Mami Lilibet. And syempre, ma'am, meron kang napaka-special na, ma'am. Really ka po bang mag-bingo? Yes! Ay naku, nakatingin na dito si Mami. Kaya naman, Mami, meron kang special na cake na inspired by bingo cards. And syempre, meron ka rin, Mami, dito babasahin natin na message. At mamaya ay haharanahin ka ni Kuya Gab. And syempre, last but not the least, Mami,
Slowly but surely. Wow! Ma'am, tanong lang. DPS ano to? GFS yan, mama. Yung napanood mo na. Dati pangarap niya lang, ngayon eto na. Napanood niya lang. Talaga, gusto mo talaga mag-JFS? Wow, ano na mo? Lagi daw siya nanonood. Hindi ko nanonood. Talagang puwang Talagang pansin kami. Ikaw naman hindi mo kami nakilala, ma'am. Ma'am, tanong lang po, ilang taon ka na po ulit? Naku si mami, parang 35 lang. Ay, naku, nagbibiro talaga to si mami. Parang 35 lang. Dahil dyan, ma'am, meron kang 5,500 pesos! Palakpakan naman natin si mami. Ang daming 100 pesos yan, mami. Kumusta ka po, mami? Okay lang naman. Kinabahan ko po ba kanina? medyo. Oo, ma'am. Kasi umiiyak ka na po. Bakit ka po naiyak? Dahil po ba yung sa letter? Bakit ka po naiyak? Sige po. Okay lang yan, ma'am. Sabi nga yan, ang problema, daanan mo lang. Para ang problema ay dumaan lang. Ano po, at kung ano man po yan, ma'am, ay siyempre, wini-wish ka namin ng happy birthday. At ngayon, ma'am, hindi masyado si maming pala salita, ano? Talagang very mahinig si mami. Oo, medyo mahinig si mami, ano? So, ito po ang message sa'yo, ma'am. Alam niyo po ba kung kanina ito galing surprise nito? Doon na kasalamat ko sa bagay niya. Ay, tama! Galing po yan sa mga anak ninyo, lalong-lalo na kay Ma'am Rose Ann. Nandito po ba si Ma'am Rose Ann? Wala. Nasaan po si Ma'am Rose Ann? Nasa Cavite. So, shout out Ma'am Rose Ann. So, kahit po nasa ibang lugar si Ma'am Rose Ann, meron po siya ditong mensahe na ibibigay sa inyo. So, wag ka pong iiyak na. Hindi po ito utang. Charot lang. Kuya Gab, bigyan mo kami ng magandang sound, background sound. Hi, Mama! Happy 55th birthday po. Ang wish ko is maging masaya ka sa birthday mo. Surprise namin sa'yo, good health, ingat palagi, long life, and long live to the fullest. Iwasan mo yung mag-isip ng mga bagay-bagay na pwede naman nating masolusyonan agad para maiwasan yung stress at high blood. Mama, salamat po sa unconditional love na binibigay mo sa amin. Kahit sobrang pasaway kami sa'yo, naaalala ko nung nalaman kong buntis ako, ang nasabi mo lang, nagpabuntis ka, paano naman yung kapatid mo? Nag-aaral pa siya. Alam mo naman yung trabaho ng papa mo, di araw-araw may kita. Sabi ko naman sa'yo, Ma, nabuntis lang ako, di naman ako nabaldado para mawala ng trabaho. Tutulong pa din ako kahit papaano. Until now, di ko pa rin nakakalimutan yung eksena na yun. Kasi never kong nakalimutan na tumulong sa inyo. Kahit nagkaroon na ako ng pamilya, kasi pamilya ko kayo. Ma, enjoy your special day. Sorry kung tinago namin yung surprise na ito sa'yo. Just to make you happy and ma-achieve mo yung sana all na surprise birthday. Happy yarn! Alam ko, umiiyak ka na naman. Tamang-tama talaga to si Ma'am. Okay lang yan. Alam ko naman yung kung gaano kakasaya ngayon. Pinag-ipunan ko to para mabigyan kita ng once in a lifetime moment. Ha ha ha. And I'm always your panganay. I love you and I miss you so much, Mama. Love, your panganay, Rose Ann. Ito naman po ay ang next message mula kay Sunny Nene Suleiman Pingao. Happy 55th birthday, Ate Lilibet.
Sana masaya ka ngayong birthday mo sa munting sorpresa namin sa'yo. Wish you all the best. More birthdays to come. Once again, happy birthday to you, Ate Lilibet. Ayan. Mami Lilibet, Mami Beth, ano po yung nais niyong sabihin? Ngayong araw? Meron ka po bang nais sabihin, ma'am? Salamat. Ate. Salamat. Silong-silong pasensya na. Kala ko din nangyari ko na. Pangarap ka na lang. Napapanood mo lang ngayon. Napapanood lang yan. Now it's real. Napapanood lang yan. Now it's real. Sabi namin, nothing is impossible when you believe. Salamat na salamat. Sa inyo, ma'am. Natatouch ako kay ma'am. Kaya naman ma'am talagang pinagandaan ng mga anak niyo, ma'am. At talagang yung prank sa inyo ay pinaiyak pa talaga kayo. Pero ma'am, ayan, meron ka po bang gustong sabihin sa mga anak ninyo na nagkuntsabang? At pinaiyak kayo, ma'am? Ayan. Kaambugan mo man kaya ito. Hindi, actually, So ngayon, ma'am. Mga anak niya. Oo, yun ma'am. Meron kaming hindi tapos ma'am ang surprises dahil nga sabi mo ma'am, pangarap mo ito, punong-puno tayo ma'am ng sorpresa. So inahin na natin ma'am, ang syempre, ang napaka-special na video message na papanoorin mo po ngayon. So ma'am, panoorin niyo po ang simpleng video na ito na mula sa inyong mga mahal sa buhay. Happy birthday! Happy birthday. Ano manali man? Buko man ako ng birthday. Happy birthday, Libet! Happy birthday. Ang wish ko, long life, saka good health, health is well. Happy birthday. Ikaw na. Uy! Happy birthday. Layo mo kaya. Hello, my Libet. Happy birthday. Wish you all the best and more birthdays to come. Wah. Bet, happy birthday. Ang buong pamilya ko ay buwabati sa iyong kaarawan. Sana ay marami pang birthday ang dumating sa buhay mo. Happy birthday, God bless. Hi, Bet. Happy birthday. Sana mabusog mo kami sa iyo ang handaan sa amin ang inuman. Bet, happy birthday. Anong handa mo? Dali naman pagsalita na. Wish. Wish ko. Dali na ni ka naman na. Bina, magsalita na muna ka. Bumati na. Wish ko lang sana umaba buhay mo. Bet, wish ko lang sa'yo. Dumami pa ang apo mo. Humaba ang buhay mo. Yun lang. Nakapatapos ka na kay Laika. O, yun lang. Sana maging maayos ng takbo ng buhay. Happy birthday. Amo na yan. Hello, Beth. Happy birthday. I wish ko sana maging okay ang lahat. Lukso-lukso sana. Taga dardalagan nga ni. Nga bumagisik. I love you. Ingat. Happy birthday ulit. Hello, Bet. Birthday. Wish mo. Sana'y maglawig abuhay mo. Dakol pang birthday abuton mo. Di pag
happy birthday na lang. And many more birthdays to come. Bet. Sana maglawig buhay mo. Birthday, Lululibet! God help. Wish ko walang magbabago. I love you. Happy birthday. God bless mo. Happy birthday kanimo. Sana maglawig pa buhay mo. Bayda ako. Agko gin, agko red horse. Sige sinainom ko kaya mananang awa ko. Kung nababayad mo, baan na dit. Kang tibay baga ano ba? O tsaka sana si Mario pabagsikon man. Sige sana baili. Hanggang nakarog ng sunata. Amo, happy birthday Libet. Bye-bye na ha. Happy birthday. Pag-inom kita. Happy birthday, my Libit. Ingat pirmi. Happy birthday, Ate Libet. Ingat kayo palagi dyan. Wish you good health and more birthdays to come. God bless. Ang message ng inyong mga mahal sa buhay. So, ma'am, kamusta po? Kaya po ba? Parang nawala na ang kanyang kaba, nawala na ang kanyang crying time. Ma'am, hindi ko naintindihan yung mga ibang sinabi nila. Ano po, kasi ano tawag po nga po doon, ringkonada, tama ba? Ako po ay taga Mars. Charot lang. Kaya hindi ko naintindihan. Ma'am, ano po ba yung mga sinabi nila? Kasi hindi ko po naintindihan. Sinabi nila palakas, mag-isip mo kung ano-ano. Ano pa yun? Pwede po ba kasi natutuwa akong pakinggan ang mga ringkonada term. Natutuwa akong pakinggan ang mga ringkonada na dialect. Pwede po ba mag-sample kayo ng ringkonada dyan? Kausapin mo ako ng ringkonada. Parang familiar na. Una po, hanggang sa sinuusa na ako sa cellphone. Go! Ayan, naintindihan ko yun. Sabi niyo maganda. Maganda. Pero ayan, nagigets ko kasi ang feeling ni ma'am. Kasi, syempre, kala mo yun hindi mangyayari. Pero dahil meron kang mga mapagmahal na anak at mga mapagmahal na kapamilya, nangyayari ang gusto mo. So ma'am, alam ko po, deserve niyo po ang ganitong surprise. Kaya naman ma'am, sana po ay okay pa kayo, kaya pa po ba? Isang thumbs up naman po dyan. Ayan! Hindi pa tayo ma'am tapos kasi tapos na ang ating first surprise. Second surprise ngayon naman po ay meron pa tayong boom! Pasabog dahil ma'am, sa pagbabalik namin, isang napakagandang harana ang ihahandog sa inyo ni Kuya Gab. Kaya naman, magbabalik kami sa iilang saglit lang. And ngayon naman, Mami Lilag at may tanong po ako sa inyo. Kung hindi niyo naman po mamasamain, nandito po ba yung asawa niyo, ma'am? Wala po. Nasaan po siya ngayon, ma'am? Nasa bukid. Nasa bukid. Ngayon, ma'am, ang tanong. Parating na. Oo, ang tanong po, ma'am, naharana ka na po ba ng iyong mister? Hindi. Hindi yan uso. Hindi yan uso. Kaya ngayon, ma'am, dahil first time niyo po na ganito, lubos-lubosin na natin. Haharanahin ka ng aming surprise sa lista na walang iba kundi si Kuya Gab. Kuya Gab, take it away. You are the one that makes me happy when everything else turns to gray. Yours is the voice that wakes me mornings and sends me out into the day. You are the crowd that sits quiet, listening to me and all the mentions that I make.
You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than you? Sorry if sometimes I look past you. Sometimes I'm not so wise. You are my heart and my soul, my inspiration. Just like the old love song goes. You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than you? Mami, gwapo kitang sarong song. Daddy, naka-ready ka na dyan sa mga burak. Charing lang. De, pero de ka yung parisa dyan. Mama, kumusta na di na? Tayong laging nakikita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna. Di ba pwedeng ikaw muna, akin ang pangamba? Dahil ikaw aking mata sa tuwing ako'y ikaw ang dahilan ng paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong ginawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara la tara la ta, la tara tara la tara tara la ta, la tara tara la tara la ta, la tara tara. Papa, naaalala mo pa ba nung ako ay bata pa, di ba? Aking puso ay iyong hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala ko ang iyong bawat payo at hanggang sa dulo, magkalayo man tayo, ako'y tatayo. Pangako tatay ko, dahil ikaw aking paa sa tuwing ako'y gagapang. Ikaw ang dahilan ng paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, mama. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong ginawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara la tara la ta, la tara tara la tara tara la ta, la tara tara la tara la ta, la tara tara. And palakpakan natin si Mami, guys. Happy birthday po. Thank you so much, Kuya Gab, sa napakagandang boses mo naman. Para kay Mami Lilibet. Naku, kinikilig yata si Mami. So, ayan mga ka-JFS, at this point, syempre, hindi kompleto ang birthday ni Mami kung hindi natin siya kakantahan ng isang napaka-kabugera na happy birthday song. Kaya naman kantahan natin siya. Awan, at go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy
paborito ni Mami ang bingo, di ba? So, ayan, Mami, make a wish and then blow your candle. Make a wish po. Wish. Sa letrang B. Sa letrang B, birthday. Kaya naman, Mami, hindi lang yan dahil alam mo ba, Mami? Naku, Mami. Try mo, Maming, hugutin ito, Mami. At tingnan natin, Mami, kung ano ang laman. Hinahinay lang, Mami. Puruan ano. Bulitin. Si Mang Gogo kaya mami yun Mami, dyan. pagbilang ko ng tatlo, Mami, saka mo hugutin, ha? 1, 2, 3, go! Hinahinay lang po. Hinahinay. Bebenta ni Mami 5 ang saro. Wait lang. So yan, Mami, ang surprise. Akala niyo, Mami, may pera, Mami. Yan, Mami, ay bingo card. So meron ka na, Mami, bingo card na gagamitin. It's a prank. Happy birthday, Mami. It's a prank. Pero, Mami, don't you worry. Kasi ang ganda-ganda. Kaya, mag-inig ko sa sabi ni Kyle. Ang ganda-ganda ng iyong cake. So, ayan, Mami. Ayan, Mami. Dito ka po sa akin, Mami. Tabi ka sa akin. Para, yun. Mami, ngayon po na nakita mo na ang simpleng surprise. Simple pa lang po yan, ha? Ano po, Mami, ang nararamdaman mo ngayon? Masaya. Masaya din, ha? Sabi niyo, masaya. Talaga, Mami? Ay, alam ka! Sobrang pangarap. Yes! Totoo! Mami, kung meron ka man isang wish, pwede mo po bang i-share sa amin? Ano po yun, Mami? Igilid mo po para makita sa video ang napakaganda mong fest. So, ano po yun, Mami, yung wish mo? Pag meron nun po. Wish ko na. Mapapanguhay. Ayan. Yes, saka. Yes, si Mami. Saka. Nag-iisip pa si Mami. Saka ano to po? Meron pa ba? Bigyan ng mahabang buhay. Bigyan ng lusugan. Hindi sa sakit. Wow! Hinihilig! Sino po ba, Mami? Nakasama po kayo. Ay, ako sana. Mga anak. Sure, pati yung mga anak. So, maraming salamat po mga taga-Nabwa at syempre sa ating napakagandang birthday celebrant na si Mami Lilibet at ang sa ating napaka-super generous na surprise sender na si Ma'am Rose Ann at sa mga anak ni Ma'am Lilibet. Ano po ba ang maraming salamat sa Nabwa, sa Rinconada? Mabalos. Diyos, mabalos! Nabwa ka ba rin ni Sir? Mami, sabi na natatlo. Magbababag tayo, Mami, sa camera, Mami, ha? 1, 2, 3, go! Bye-bye! Diyos, mabalos!